So, ito na yung itsura niya. Ang sarap! Sarap! Sana i-try nyo na to kung hindi nyo pa na-try. Ito yung itsura ng ano niya, balat. Natunaw yung mga sarap. Hi guys! Welcome back to HungreeCatt Food and Travel Channel. Exciting na naman ang recipe natin kasi ito ay remake ng isa sa mga most popular or most viewed videos natin dito sa HungreeCatt Food and Travel Channel, which is Lechon Belly Roll! Ita-try natin siya sa turbo broiler na nagamit na rin namin sa mga iba't ibang recipe natin like lechon kawali, crispy pata, andox lechon liempo, andox style lechon manok, marami na. So, ililink ko lahat yan sa description box, sa comments, at sa card dito para madaling makita yung mga recipe natin. Kung bago pala po kayo dito, ito po ang HungreeCatt Food and Travel Channel kung saan meron tayong mga easy to follow recipes. Meron din tayong mga food reviews dito at mukbang na mga niluluto namin. At may mga travel vlogs din po ako dito, kaya subscribe na kayo and click the notification bell para updated kayo sa latest videos natin. Okay, so sumunod na po natin. Ito yung ating ingredients. Siyempre, kailangan natin ng pork belly, pangtale o butcher's twine, garlic, lemongrass, at sili, which is optional, and red onion at onion leeks, salt, pepper, cooking oil, at soy sauce. And then, yung pork belly po namin, hiniwaan lang po namin siya ng mababaw na mga hiwa na paslant po na ganito. Ang purpose niyan is para mas manuot po dun sa loob ng meat yung mga flavors na ilalagay natin dun sa ating stuffing. Tinry din namin i-roll yung lechon belly namin bago namin lagyan ng mga palaman. I-test nyo po kung paano nyo siya i-roll para alam nyo na kung paano yung gagawin nyo later. And then, salt and pepper po yung next na ilalagay natin sa meat. Imamassage nyo lang po yan dun sa karne, pati po dun sa loob ng mga ginawa nating mga hiwa para manuot po yung lasa. Asinan at lagyan nyo rin po ng paminta yung ating mga stuffing at paghalu-haluin nyo po sila para may sarili silang seasoning. And then, pag nahalo-halo nyo na po, ilalagay nyo na siya sa loob ng inyong lechon belly and isusuot-suot nyo po dun sa mga hiwa yung ating mga stuffing para pumasok po hanggang loob. Masarap kasi yan halo ng garlic, lemongrass, at onion. And ito po, meron para kaming mga tinabi na stems ng lemongrass at green onion or onion leeks at itinali namin para ilagay namin dun sa gitna para malaki po yung butas ng lechon belly namin para hindi mag-overlap yung meat kasi po dapat walang nag-overlap na skin po dun sa inyong lechon belly kasi hindi po magiging lechon yung skin nun. And then, ang gagawin po nating buhol dito is butcher's knot. Yung butcher's knot kasi isa siyang way ng pagtali ng meat kung saan kahit nabuhol nyo na, pwede nyo po siyang higpitan. Ayan, tingnan nyo po. Nabuhol na siya ng 2 beses pero nahihigpitan ko pa po yung tali dun sa meat. And then, ang una nyo pong itali is yung kabilaang dulo po ng lechon nyo. Kahit gano'ng kahaba po yung lechon nyo, unahin nyo po yung 2 dulo para mas madali siyang i-handle. And then, meron pong mga mahulog ng mga stuffing. Ibalik nyo lang po ng ibalik para hindi mabawasan yung stuffing sa loob. So, ayan, itali nyo lang po siya ng itali. Huwag masyadong malayo yung distance ng mga tali kasi baka bumukas. And then, ang susunod po is lalagyan ng toyo. Yung skin, makakatulong po ito sa pag-brown. And ito naman pong oil, olive oil yung gamit namin for frying na olive oil. Makakatulong naman po ito sa pag-crispy ng balat. So, hindi na po kami nag-preheat ng aming turbo kasi wala rin. Lumalabas din po yung init ng turbo kapag binubuksan.
So, nailagay ko na yung lechon belly sa loob. Pero, kung makikita nyo, masyado siyang malapit dito sa heat source natin. Kaya, gagamitin natin itong extender na kasama dito sa ating turbo broiler. Make sure na nakasara tong vents, air vents. Pag air frying, nakabukas yan. Pero, for baking, sasara ko siya. So, ipapatong nyo na siya ganyan. Para malaki yung space between dun sa niluluto nyo at dun sa heat source nyo. Ang katumbas po na low setting dito sa turbo namin is 180 degrees Celsius. And is-set namin siya sa maximum nitong turbo namin is which is 1 hour. And i-reset lang ulit yung time kapag natapos na yun. Yun yung after 1 hour sa 180 degrees Celsius. So, this is after 2 hours sa 180 degrees. So, nung una pa namin niluto to sa malaking oven at the second hour, nilagay na namin sa higher temperature. Pero dito sa turbo namin, it looks like pag tinaasan namin yung temperature is masusunog siya. Kaya nagstay lang po kami sa lowest temperature or sa low setting which is 180 degrees Celsius. And since halfway na po tayo sa pagluluto, dinaligtad na rin po namin siya. Inuna kasi namin na lutuin yung ilalim, yung may hiwa. Para yung huling maluluto is yung taas na side or yung presentation side para mas maganda po yung luto niya. So, ito na yung tsura niya. After 3 hours at 180 degrees Celsius. Hindi na yung mga oil na lumabas. Dami, no? So, itong taas niya, pero malit ng pinakakagat. Ito, nabaliktad na namin to eh. Ito yung nasa ilalim kanina. Crispy na siya. Ay, ito. Crispy na rin pala eh. Naka 3 hours na siya sa 180 dito. And then, para lang mas tunaw pa yung yung taba. Ilalagay namin siya sa 150 Celsius for 30 minutes. So, ito na yung after 3 hours and 3.5 hours bale. So, 180 degrees Celsius. I-rest lang natin to ng mga siguro 20 minutes. Tamang-tama, after 20 minutes, 12 na. Happy New Year na. Happy 2020. So, malutong siya. Ayan. So, ito na po yung itsura niya after resting for 20 minutes. Samahan niyo po kami sa paghiwa at pagtikim nito. Una po pala, tanggalin niyo yung mga tali kasi baka mahiwa-hiwa rin natin siya mamaya masama sa kakainin natin. Tumatalsik. Malutong po yung balat niya pero mukhang mas
mas lechon na lechon yung balat yung naluto natin sa oven kumpara po dito sa naluto natin sa ating turbo. Gumawa rin po kami ng sausawan na suka na ginawa namin dun sa una naming lechon belly video kung gusto nyo pong balikan yan. Wow! Ang epic. Ayan na, ito na po yung finished product natin. Ito yung balat niya, parang lechon talaga siya. And ayan o. Ha? Tikman. Wait lang, lutong-luto naman yung loob niya. So, 3.5 hours ito sa turbo. Yan, tikman na natin. Sarap! Excited na ako. Yan, ito na yung lechon belly natin. Titikman na natin. Sige, kuha na. Ang bango, sobra. Glass skin. Malala siya actually. Ang sarap. Ang sarap na masama rin ang alat niya. Ito yung mga nilagay namin sa loob. Magkahalong green onion at lemongrass. Ah? Dumugas na tayo. Sarap. Sana i-try nyo na to kung hindi nyo pa na-try. Mas okay siya yung sa turbo, no? Mas gusto ko siya sa turbo. Mas madali. Mas madali. At at least, Ang advice ko sa kanila. hindi na kailangan makayaan sa oven. Nakagamit ng oven. Advice ko, ano ba? 3.5 hours siya na same temperature lang sa low. Kasi yung turbo namin, turbo broiler namin, ano siya eh, kumbaga mabilis masunog, low temperature lang, parang in-slow cook lang. Hindi na kailangan ilagay sa higher temperature kasi naging malutong naman na yung naging malutong na yung balat niya kahit na naka low temperature lang siya, which is 180 degrees Celsius. Sarap. So yun, tama rin yung naging decision namin na itaas, gawin yung parang extension niya. Kasi if not, ayan o, muntik na masunog yung balat. Mataas pa yung heat source niya na. So, kung bibili kayo ng turbo broiler, i-consider nyo yung may ganung attachment na actually pwede rin air fryer yon. Tapos, pwede rin siyang extension pagka matangkad yung ano nyo, niluluto nyo, ganyan. So, ayan, kain tayo. Ito yung tsura ng ano niya, balat. Natunaw yung mga taba. Kahit walang sausawan, actually, yung sarap niya. Pero, ang bagay na sausawan dito, suka. Ito yung tsura ng ano niya, laman. So, pumasok sa loob. Makakatulong yung paghiwa-hiwa nyo dun sa loob ng karne kapag, lalo na kapag konti lang yung sangkap niya sa loob. Mas pumasok yung lasa. Ang sarap. Sarap. So, ang kailangan nyo lang i-take note doon kung maraming ba masyado yung asin o konti ba yung asin nyo. Sa amin, nasaktuhan na naman namin na tamang-tama yung asin kasi
in-sprinkle namin siyang ganun dun sa karne. So, nakikita namin kung gaano karami as in na yung napupunta dun sa mismong karne. Tapos, minasage-massage siya kasama ng pepper. Nalalasahan din yung pepper dito. Sarap. Yeah, nurse. Ang sarap. Ito. Ang ganda ng balat. Kain ka pa. May kulay. Sarap. Okay, mga balat. Natunaw talaga yung taba. Ang sarap. May mga parts na matigas yung balat. Pero may parts din na malutong. Ano pa? May tips pa ba sa akin? Tips. So, keep on watching para So, Lechon belly roll video. Lechon belly. Salamat kayo sa panood and Happy New Year. Try nyo na to. And comment kayo sa baba kapag na-try nyo and successful. Kung may tanong kayo, ganyan. So, thank you so much for watching. And please like kung nagustuhan nyo ang video na to. At kung meron pa kayong gustong ipaluto sa amin. Bye! Peace. Ang harap.